gusto ni Madam? Madam Rhea? Nang naman sa daming isa ay nanggoy-goyog na ganap yung nalagsan na magay patingganan bawat akman ng naman di pansin ata naluluwas ang mata doon ang namagstikay tawad din usay ka na kayang ka magkakirita at ano sa ikarigata manyan ka magkaka siya di malaya narikan nung maming usan pag-umasa asa ka kargano musiksik sa pobre ay kananda watakan lalasiyan aking dagayaman maraming sasakit na pobre Hinay nila natawad din usay ka na kayang ka magkairila at anong sa ikarigata wasang di malalayan ganasot ang anusan sinadiyakilan kasasagat nalya ko tadapat kasasigan usay ka na kayang ka magkairinda kanari ka ba't kailan wasak di malalayan